Amen. Sagodayan nga ti surat, Dear Manong Nemi. Kasano ka diti agayat? Kanya ka diti ayat? Ti babae kasapulan na ka diti lalaking ayaten, ngagbaling nga kataktakonay na iti daytoy nga biyan. Tapno mabukel ti maysa naragsak natalina ay a pamilya. Nga mabi nga tama nung naming adda digitay nasapang agayat ken nasapang agpamilya. Apay nga tang adda digitay saan nga dumngeg ken nagtungpal ti bilin pamagbaga digiti naganap. Manong nemi ka po ta makuna nga marigdig at lain ti kasasaad ni tado ka mga kakabsat. Idi agbasa ako niti college kunada papakin ni mamang 2 years course kanulaeng. Taoren no agtrabaho akton mabaling kunto kanumat nga ituloy tagbasa. So kanulaeng manong nemi ti bagkabailanda 2 years course sekretarial manong nemi. Bagay ko kano, tanapintasak, medyo natayagak, manunemi slim ti pamagik. Idadak pa lang ti high school, adon digit agar-arim kanyak, manunemi ng sangko idang ikaskaso. Adak idin, manunemi ti may kadwa nga tawen, nagraduharak to ni ti kursok na sekretarial. Ididumteng ni ayat, idibiyag ko manunemi. Nariknak da ito, iti may isang lalaki nga nakagop-gwapo. Ingat guwapo naman ng name. So, ito ni Rick. At din ni Rick, iti third year college. Manong name. Idi tagamamu kami. Idi makita na. Imasadeg ang kastaon iti parang na kanyak. Kabayatan ngawa sa sadag. Agpimpinarang kami manong name. Kadi ta ijay na titakulap na tapno makayama mo, inawat ko, apaw, nagbarat titakulap naman. Kan talaga gwapo, kras ng bayan ako na. Bibilang ko kararagsakan na pasit na tibiyag ko. Tanama mo ka, Vilma. Orimit siya, Rick. Awa mo na nagungan? No awisan ka, yung tagmerienda? Sino ko ma? Di boyfriend mo? Ako pa'y boyfriend ko. Oh, dato kinapintas mo. Ubingak pa'y. Manong nimidag kuyog kami kini Rick. Ado da kiti mangkit kita ken umapapal ka na kami manong nemi. Kasla da ibagbaga. Uy, nagkasat kan Vilma. Tasi kati crush ni Rick. Ang crush ng bayan. Naragsaka ka sa sarita ni Rick manong nemi kat siya kasla nalipatak. Ngalamin pinsan ti bilin pamagbaga da papakin ni mama ken dagiti inauna kang absat. Kasanak pala makiar-arem at aywak dagiti lalaki. Kasla nalipatak kung ti amin manong. Kabuto, tsak ba ito pupuutan manong nemi nga dagiti action ko, motibo manong nemi tapno ipadlaw ko kini Rick nga talaga crush ko. Tapos sino ko mga minti saan nga crush kang kuhan man. Iti sa lutsudin ni Rick kanyak. Kabayatan nga, inala na timay sa nga takulap ko ket pinisil-pisil na. Nabadasam ka din tinagayan? Sinalutsud na. Yes, of course. Ipat-patid ko di bagik. Siyempre, God, di mo na, ni Apo Diyos. Ipat-patid ko kapot ipat-patid na. Naging di parents ko. Digdi kakamsat ko. Digdi kakabangkiyak. Digdi friends ko. I mean, no nadaan kan, nabadasa mo tinarik natin, isang sangayan nga ayat. Ayat, hindi may isang lalaki ang bali nga sweetheart mo no boyfriend. Rick, abi na salsalod-sudam. Salsalod-sudak, amangang kunak ng padpadat at timarik na. Amom, jakli ba kayo, ado na kita crush kanyak. Ado na kita kumamkamat kanyak. Ado na kita magbagad na mamakin ni papa nga, pangyasawaan ta kanyak, kuno asawaek to. Maumot timarik na kaya. Italang marik na. Rick, nalaba at first sight ka.
kan talagang mariknak. Ay, iba't patik ka. I really love you. I love you, Vilma. Manong nemi mamati ak nga nagtao diti kaungan ti puso ni Rick karagit nga balikas na. Agpadpada kam ti marikrik na manong nemi. Nung nalawat presite kanyak nalam at presakmat kan kuana. Ngayon tapos dinamat ko na nga isigelak manong nemi imbagak nga panunutak pa'y ko na. Numampay madlawnan manong nemi nga talagang ipatpatid ko matisuna. Nagsabat ti ayat ken ayat agmay may salita duwa nga puso agmay may sa. Manong nemi da kunadan ora anyat mapaspasamak do talaga nga ikis kan mandar ti puso awang pulos ti makaatipa. Kabotasak bahay manong nemi nga nagraduara kiti kursok nga sekretarial na ipay ko ti bagi ken Rick. Nag-date kami manong nemi kanedi nga umuna nga mansari iti ayan na yatmi. Nag-lunch kami manong nemi. Sakam na pa nagbuhi ti sine. Iti o nagtipagsinyan manong nemi nakalалikutik ni Rick. Maaprusan na magkandi amin. Sabi ko na lang arod ingas kason ti bubuyain mi manong nemi. Aging garimuar kami kat nagtaros kami iti may nga hotel. Rick, Ruben ka din. Gapote patpatek ka. Saan ko naman tirik nak? Iji o nagpailang ti magsinyan kat numabalin kat kuhan. Iso nga rin mo harta kini may darito eh. O mga may bayan nagtulahing, saan kong to karamidan data? O mga didak kayat na giti parents mo. Awan ti sabali mapaturay no sang asyak. Magbasbasa ka pa hilahing. Alis tulangan data. May salangin ng tawan. Agturpusak ton. Agmastera at tupay. Sakton di mga sikaso ti negosyo mi. Ha? Uli la akong ti ama. Nilayangan mamatiad da. Di kiti matduwa kamsat ko nga ininaw na. Adadamat ti ni Amerika. Kat no pagturpusak ton. Sakton di mang sumlat kini mamangawang manage ti negosyo mi. May sakton nga manager. Kan si kantumet kat asawa ti manager. Manong nemi makapagkad-kadak kadipahi kat day tamat tinabayag kon nga arapaap. Adumat di kiti mamangin kong istorya di kiti patak nga babae ori di adak palang ti high school kat adan di kiti kaskula ak manong nemi nga saanin nga virgin. Masukan-sukat idin ti boyfriend da. Biyang ko lang dito tumapapal ngam ko nak dumteng tumitlang ti kundaway. Nga dumteng ti lalaki nga para kanya ko na. Maramanak tumit ko na. Isong iti day tagundaway manong nemi nakabarbara da kiti bibig ni Rick nga nang digos kanyak kada kiti kakabarang agek idi na dumadumapasad ti bagi. Kada kiti bibig ko, iti tenged ko, iti barukong ko, manong nemi, pudnugayan ta ko nada. Nga mamalindagayan ti mangan kat ang kinaan ako nada manong nemi. Nakamatmatyo, nakabisbiskid ti pamagi manong nemi ni Rick at mapnekak o marakop. Mapnekak met kadagiti irut ti arakop na, mapnekak met kadagiti agek na, iti na tumatuma-pasat ti magkikman. Ay nga namin pinsanan nga napirsay, naokritan, ti telon iti kinababaik. Netad kon nga namin pinsan, ti kinabirhen ko kinirik manong nemi. Ada daman ti irut ti arakop na manong nemi, hindi na panagnagan na, virgin na. Kanit iunos, ti talong oras ti kadami ti hotel. Nahulit-ulit manong nemi. Nakaslasan kami nga mabannog kan mauma. Naulit pa'y na minsan sakbay nga nagturpusan ti makadakas manong nemi. After a month or 2 months, sa anak matan nga matatngan. Naduktalan na ka mismo manong nemi ni mama nga gaduldulo.
Nagatap ka dagos ni mama. Vilma? Ma? Aginaw ka? Saan makasano ko mga aginaw? Wag na ako boyfriend ko. Sana kung ngulbudin no ko. Talangam, tatignay mo, na kita matam. Ti pa nagduldulom, agdadagsan ka. Nangag ni Papa manong nimi. Hinato ko na, Martina. Agdadagsan ti anak ta. Karadradwar na, ti sekretary na, manulat taon mo. Masikog ka. At ang boyfriend mo, impay mo ti bagim kengkwana. Saan akong nga napagulbud pa manong nimi. Na talagang mariknak. 2 months nga saan akong nga natatanghan. Naramanak manong nimi titong pakinpungot ni mama. Kastamatan kini Papa manong nimi. Nagaslakayat na kong nga patayin. Imaglagid din ta ni manong John. Nga kabalay mi manong nimi nga dan asawa na nga nanganawa kada Papa kini mama. Taan nga rin sa kayo papatayin yun. Tikabsat ko, ti anak ko. Mabalin tayo na masigo ka talaga. Ti aramitan nyo agad. Damagin nyo na sino. Ti ka lalaki. Tapno iasawa nyo keng kuwana. Saan ka nga nagtungpal? Tibilin mo keng Vilma. Saan ka tutulag? Sekretary Aldalahem. Tanto agdabala da trabaho. Irapay mo ito man. Mangituloy. Di pa nagbasam. Tanto makala ka man 4-year course. Kaya nagpasikog ka man. Gaga. Sino tinalaki? Ni Rick, Papa. Hindi pa lang Arturo Rahib. Ipakamom keng kuwana nga masikog kagat. Ipakam keng kuwana nga kasar kayo. Tinawagan ka dagos manong name ni Rick. Kanibagak ti kasasad ko. Rick, saan mo ko mga liplipatan ti ka rin? Ipadpatig ka. Sikakat sikan tulaan ti lalaki ti biyag ko. At ang anak tayo sa klot ko. Iba't-batig kami, Vilma. Awan na magdanagan. Takasalitak ni Mama. Umay kaalahin dita. Iya mamunak matang ka di parents mo. And then, kaduakan ton nga, iya mamukmat ka ni Mama. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi niya mamok ni Rick kada Papa, Mama, ni manong June, kanti ipag ko. Basta, di mo kadimot lang baybayan ti anak mi. Rick, saan Papa? Talagang ipatpatig ko iso na. Kaya saan nga tamat ngagkad-kad, di parents mo? May masakon nga, anak ni Mama nga dito Pilipinas, Papa. Awan ti di matungpal nga kayat ko. Awan ti marami dan ni Mama, no? Mamun na nga. Adan apu ko na, kini Vilma. Manong nemi nagkuyog kam nga rod ka ni Rick nga nangapan iti balayda, naklatak manong. Jack ni namnama kasto ti kanakal ti balayda. Nagdakal ti balayo? Ano nga ti mabalingkat na ito timpatakder din ni Papa. Asin nga tagdaldalos kat naglawa. Ada dua katulong. Dududwa kay kini mamang mo. Idin to tada dua katulong yo. Kas na ko naman ron nga nalawa. So nga masapol nga katulong ang dalos. Kan mga sikaso ti Hardin. Nakabagbak ng kagayam. Abesan kong imbaga. Imbaga mat kang nga ada negosyo ni Mama. Nga pinanawan na di Papa. Di kito ko kakapsat ko timang manage ang adakay kahit naman din sa Amerika. Nga pata siya ti boydek. Kaya siya ti lalaki. Siya doon timang manage negosyo mi. Numa ka paggraduaran. May sakit duwa pa yung atawin. Ayun ang nga di mamang mo. Baka edad kwarto na. Bit lang ha. Binaon kon katulong mga bagangandaan. Kanada, kaduwa. Warong na yung may kasal na kamasbasit. Di pa nagriknak, di bagik. Di ada kami ni tunag. Nagpingin ng appliances. Nagpinta sa balay. Nagpintas di internal decoration na.
Kasla, no makiasawak ton kini Rick, kasla. Dunya aktumaten mo senyorita. Dati ba nag-Rick nak ba nung name? Dito masasadag ti may isa nga bakit na talagang alangan at dunya manong name. Nakiktutak, hindi pangatong ipababana kakitaan manong name. Diyos ko, matapunan sa amin dito nga bakit na ko nagtanagan. Natagasawa na dito, iyo, ma, ni Vilma, ibaga ka na kayo ng girlfriend ko. Dapat niya mo, di mo kunain nga, asawa mo. Asawa ko, mama. Gabot tayo. Masikugan. Anya? Nasikugamon? Mama? Iso nga, kanya kumagat saan kumapay lang, gabot ubingak pa yung asawa. Ang manyarte mabalintay, ma. Siguro ka na ikari nga ubingak ang balingama. Arandagan mo, Vilma, mama ko namon. Vilma. Kailangan katubing ka pa eh. Hanggang pa nagturpo sa di college. Nagturpo sa 2 years course. 2 years course. Sekretarial. Mabali mo tumatagbaling nga sekretarya. Ni Rick. Ito no, ison timang manage di negosyo. Kasta ti plano mi. Kasano mo ti pa nagbasa mo, no? Agasawa ka matan, Rick. Ituloy ko lang taasin. Agtalin na dito ni Vilma, kasasawak. Nga kargahan ng inawan natin anak mi. Ipas ngayon to, isun to mga sikaso, siyempre iti, anak mi, tapo ko yun. Mabalin lang ko maiho, kadyak kayat. Mama, anyatihan nyo kayat? Diyak kayat, akas kalaeng ka na nga babae tagbaling asawang? Mama, sorry, ay etek ni Vilma. Saan ba't nga mabaling ibagayong isinak? Tadyak to kayat ni isina. O rin laksiden ka? Sandak nga maturid, may turid nga laksiden, mama. Amok, ngibat patagdak. Dito kayat nga mapukaw dak. Sa mesa, ada po ko yun, ityan ni Vilma. Yung paranggakon kada ito ay babae, Vilma tinagan na mama. Vilma no Vilma. Saan ka kaya? Ay mo kay, ag-asawa kayo. Ngayon ulit eh. Saan ka kaya? Manong na yung nagsakit adenggan. Ore asawak to kanon ni Rick ngayon sa anak to pala nga kayat. Anat kayat na nasawan. Ngayon saan ko nga pinampanunot una de dyan nga sa manong na yung tikatuganga. Imayda, manong nemi, kadwana, ni Rick, dito'y balay, kat formalan na pagsasaritaan ng tikasan. Mas lakang kanay no gumangganat manong nemi, ti ina ni Rick. Liwagayon no kasano, taanin, busy kami, nga gina. Abalayan. Abalayan. No, napatlag ka na kami kita, may kasarte anak mi. Pagtulagan na nga rin noan niya nga petsa. At dato bagnang kami, ang simple lang tikasar kayat ko. Tapos sa kasta kita malpas sa anin, nga naskin pa yung may baybayan. Tati kayat ko kuma, iti anak ko nga buredek. No kayat ko kuma, ti asawaan na. Akit siya ti may kalikagom nga ang grande ti kasar. Ngayon kaputa, dato agad prangka ha. Ti pagugustuhan nga baling nga manugang ti anak yun. Ngayon kaputa dan, sigog na, kinapukok, sigog na. Sige, okay lang. Ang asawa na. Ngayon magkasar na nga saan nga grande. Abalayan, kas nakunak nga nanumunga ama ti anak ko. Basta tinasken ka, ikasar ni Rick ti anak mi. Tapno agbalinda nga legal nga asawa. Tapno makipagtawid, kanagitawidan ti anak ko. Awan kami iti na ita. Kaya dati panunot mi,
kat saan ka mabaybayan anak mi. Masapol ng kalaysada kinirik. Dagita manong nemi, tinanumulaeng ka napakumbaba nga balikas ni Papa. No pa talaga kas lamang lalais ti bakit manong nemi. Hindi may corner nak manong nemi ni Papa. Kas ti klase, ti pa kay kamangam. Papa, abang hindi mo inadal ng imo na. Sakbay ng impain mo ti bagim kinirik. Abang hindi mo inusarta, panunot mo. Papa, adantuyin. Hawanin ti maaramid tayo payo. Oran niya ti bagbaga tayo. Di mo ka di amo ngagbaling kanto nga alilalaeng ti sidong day ta nga katugangam. Saan nga tamit? Ipatpadagnak ni Rick. Di nakatamat ipalubos nga maalilaak. Nakabababa ti pa nagkita na kanatayo na iti nga bakit. Papa, babaen nyo, nagbalbali to. Ikarigatak nagbaling nga na siya at kankwana. Marabaring no, maawat naktumot lang nga talagang manugang na. Simple laeng manunemi tinaangay nga kalaysa. Sampay kindi nga na ipakaammo manunemi ka nagdi kakabsat ni Rick. Kandi kiti ka kasusyo dati negosyo no, business manunemi. As in, nga nakasimple. Okay, manulaeng, tikabagyan, nga nagkapo nga partido manunemi ni Rick. Kastamat ka na kami manunemi. Nagdi kakabsat ko, gamat asawa, da papakin ni mama, kaya nangayabak mat ka na kitay gagayim ko manunemi. May sa di feli manunemi nga naibak na ng saksi, di simple kalay sami ka ni Rick. Kuna nangarot kanya, friend. Bak nang da, abe kasto lang ti klase ti kasar na. Paano nga kasar ni Rick keng ka? Iso ti kayat ni mamang na eh. Saan ka ito ka nagbabawi? Nga may ikamang kanakwada? Si Kaman, adapay nga rin mabaling ko. Ipatpatig ko ni Rick. Kit ni Rick, ipatpatig na ka? Saan na kumun nga ikasar na kasto no? Saan na ipatpatig? Agtalin na ito nga daya nga pamatig? Kit si ka? Dito nga tagmamaw, pamatig mo keng kuwana? Si Kaman, Feli. Kapag nga panunutoy mo ti masakbayan. Uy, awan kas nagsakbay, my friend. Nagsakbay ka kuma. Saan kumakas ki ni Rick? Tinagbalin nga ang payam ti bagim. Awanin dado pa yung asawa. Asawa ko ni Rick. Manong nemi nagtalin na adak nga rotisidong tinakay kamangag. Intuloy ni Rick ti agma pa nagbasa kat siyak manong nemi. Ay, Wilma, Mama, rin na asawa na kantian ako. Saan nga kapat asawa na kagat na may bilang matan nga senyorita ka o no sa Antonia ka dito nga balay. Mama, amo mong tiket ko asawan. Pinagtalaw ko dyan may sa katulong. Si kanti kasukat na. Mama, si katagdalos. Dalosam, tintero, nga balay, iti binigat, digiti kwarto, ore bakante, dalosam, ornosam. Mama, uwan mo no saan? Uwan, mama. Okay naman lang net at exercise. Basit mo pala di tiyan ko, tibisikong ko. Di makadakas man. No anda ti bakit manong nemi kat awan ti asawak. Baon ditoy, baon dita, bugkaw ditoy, bugkaw di dyan. Kas lairaranta na manong nemi. Mapan agiwara, saan to pa ornos kanya. Mapan agiwarang, darugitan na, mapan baon nanto kanak mapanapunaasan. Manong nemi. Ada pa nagigundaway nga ore no nakaug-ugas ti pinggan kada plato kada dumapay paugasan. Gat no sumreg no agawit tumaten ni Rick manong nemi siyempre no adda ni Rick kaslam la nakasaysayaan. Ngem no kasta nga awan pos katulong alila ti pangyarigan na kanyak manong nemi.
Basta nagsalita kami kini Rick, no da kami ni Tikama. No, arakupan na, siyempre ang muklatan no anya kahit nasa wen. Sweetheart, namanugat. Namanuga. Abay na ko magpakamanugam. Awanin dyan may sa katulong. Pinagtalawan ni mama. Siya konti kasukat na. Agdalusak. As labi iranranda ni mamang mo, nga darugitan na, sanang to ibaon nga nakdalusak. Ore kain-inaw ko kumante, naskin nga kasta, painawan na ulit. Tagtagabuan ni mamang mo. Manong nemi, tinamnamaik kumamat ng ibaga ni Rick. Kasaritak to ni mama ko nana. Kuma. Yung samat, nutikit ko nana. Anusam lang ni mama. Kasta na talaga. Nag-anusak man ang saan nga rin makaanos nga eh. Basta anusam. Inidak ka rin tiyang kumanunemi talaga nga diyakon makatrabaho. Bugkawan naklata apilitan ti bakit manunemi. Mama, dandani ko ni Pasgay ti anak, ti ang pukuyo. Mading kanyang tagtrabaho, tinalagsan. Kantin siya, tapos siya kasang kamarigatan itong aganak. Hindi mo kanya amo deta. Umunahin, ti panagpagnak dita harad din mamay, ti binigaan. Doon tawagan dak met manong name hindi kiti parents ko, kapsat ko, kumustahin dak. Ibagak matlan ka nakawadang okay yak, jak marigatan, okay lang ko na. Saan ko ibagbaga ka nakawada manong name, ti panang alila kanyak, ti katugangan. Nabarbarin ko na, numauman to. Ay hanggang pas ngay ko, manong name, ti anak mi kini Rick Jr. manong name. Ngayon sa nga June, tin awag mi kang kuha na manong nemi. Tati kayat ti bakit kat dudong ka no. Nagalas sa dengan dudong. Okay mat. E di nasanay ako ng dong. Ti pagsayatan na manong nemi nagbalingan na tungo ti katugangak iti anak ko. Ti apo ko na. Doon na dito ibalay manong nemi, alay na kadagos ni Dodong. Ay, siyak timang karga, siyak timang aywan ni tapo ko. Ma, siyakon kat na eh. Nabanog kayo, ginana kayo, ay, ano ako mati problema. Basta siyak. Oreta, dandanin tumat na nagraduar kan ni Rick, isunto timang manage negosyo yun. Katuan, siyak tumat na mga iwan ka apo ko. No, ang ko na problema ti negosyo. Katsika. Ha? No, saan mo nga ayawanan ti anak mo? Agtrabaho ka. La. Trabaho. Awan mo tinas ka ng trabaho mo. Dede, nagwara. Urnosep. Dede, nagrugit. Dalusam. Kadaldalos ka mo. Agtong palkakit din. Basta agtrabaho ka. Kayat ko kat agtrabaho. Makit-kita ka agtrabaho. Manong nemi nagtalin na edak iti unag tibalay akas ina ngagtagibi kas tamatan manong nemi akas katulong ko na din tultulo lat at donya manong nemi katugangag ti kasla pa ng tagabo na kanyak oren awan ti patrabaho na kasla kayat na lat na ibaon na nga trabaho tenga ron ibilang na katalagang babaonin alila. Nung hasta reklamo akiti asawak manong nemi sang kaibagana. Anusam lat na ni mama. Ama pa pangagan anusak. Ket, no saan ka na makaanos? Anang arodan? Anang arot tiket mo? Apin nga, saan ka makabalikas? Tiket ko sa una kat suminat akin ni mamang mo. Kasano ka suminat ta? Nagdakkel ti balay. Api nga sumina, kit adda balay ko. Burada kaksak nagtawid dahito nga balay. Ang angak launay na nagbalayak man adda lang dahito nga balay nga nakadakdakkel. Tapno maisinat akin ni mamang mo. Anusam laeng, saan nakalagid din nga sulken. Apay man takasta. Kung nakmalan na makaanos ka.
Di ba? Bagam kanya kasawain ka. Imbakta ka sa saad ko, na maamom ni mama. Imbaga na kang saan nakakayat. Abi na saan ka nagsanod, hindi? Saan nga ba nagsanodak at masikugak? Isong nga ko na, agan anos ka. Manong naimi sa anin nga may libak ka di parents ko, di mapaspasamak. Gabota. No manin, ayabandak, mapangko ka no isarong karte, apo ko da. Ngam saan matakayat, manong naimi ti bakit. Hindi ta nakawag turpusen ni Rick, kan nakapagbasteral, kat isot mismo, iti mang manmanage, iti negosyo na. Kasi lang tayo, saan ko nga may ganan, ni Dodong manong naimi. Nang na hindi makaayon unang nga, taray-taray, nga nakamimpinason manong naimi, iti araramiden na, makaayo kaniyak nga inana, makaayo kani lolang na, ni grandman. Aglaingin nga agsao, manong naimi, kang kanayon matan nga iruwarte bakit isuna manong naimi, mapan ipaspasyar. O rejak ko makayat. Sabi nga di mo kayat nga palubusan ti anak mo, kadabuko kisuna. Mama, awan ti ayo anak no, alain nyo isuna, awan ti kasasarita. Hindi na pintas na makapagtrabaho ka nga nalang dito balay. Tapos na kastagat na maaramid mo, obligasyon mo kas katulong. Mama, saan na katulong? Katulungan na lang ti asawak. Katulungan na ka asawam. Hindi na ta saan kamot nga sumrek ito pisina. Tapos na kastagat in ka kumamat tumulong iti negosyo. Kahit ko kumamat ang ngem. Di mat kayat ni Rick. Gapo ta awan ti amom. Anya nga awan, mamakit sa Secretary Health in Redwar ko. Oray bye. Dito ikaw nagtibalay. Aywanam ti anak mo no awanak. Ngem no andaak siya ti mga aywan kini Dodong. No karo pa yung adodupay ti panawan yung imiso si akon. Katagabot apo ko. Anya katagarod na sumurtak mo't no agpaspasyar kayo. Dakamlay nga ka po itagkadwa. Agraman di driver. Apay, ano ko mat problema? Kat saan ko nabaybay ante apo ko? Nadungdungo akpay kang ngamitis ka ang gade? Agupat idin titawan ni Dodong manong nemi. Idita. Adamat-madlaw ko ni ti asawak. Manong nemi. Maladladawan nga agawid. Kan kanayon nga awan. At ang atendaran na konferensya. Rick, nagbalbaliw ka ni. Nagbalbaliw ti kahit mo sawan. Saan nga kasi di? Nakaslakang kanayon ka gumangganat nga agawid tapno makita na. Tapno makita na kami kini Dodong. Itakat kasal dinakpayan, ipinipirit. Hanya ka natin kayat mo kit busy akit negosyo. Anda ka di problema kayang kakat. Mangan maturog ka dito. Kaya kumamat no saan na ka taratarin ni mamang mong alila. Agananos ka. Mamang pangagananos manong ang tawan. Nangarati kayat mo sa wanita. Rick, ipatpatik ka. Amok. Ngim, mabandog samat ti pusok nga magipatigkan ka. Kadi, katsi ka. Sak kadi palang ti patpatig mo. Sinaludsod ko reta manong namit at numamuhak no anya sungbat na. Tiladang ibagbagam, asawa ka niya palit problemam. Nabayagan nga saan na kinarako. Nabayagan nga saan na kinagkan. Saan kumat na may baybayan ti pagi? Wano, anda ka din sa bali nga rarakupin ka nag-agkam. Madrama ka, namanugak, kato ka ginana. Ibagam ti puno. Abusta saan ko nga sumarada nga problema ni mamang mo? Saan ka balimpay nga problema? Saan niya nga kayat mo? Bugkawan nagpayan, kapag na makulit ka! Sumbatam sa utsut ko. Do you still love me? Rick, sumbatam.
Ket no ibagak nga nakurangan. Ket no ibagak adan sa bali. Adan sa bali? Hayop ka, hayop ka! Kinunak manong ket, manong nemi ket dinanong danog ko ti baro kong kalpasan na rita. Tinanggal na nagiti imak manong nemi sa akindoron. Ini dumarupak manen, kapati pungtot ko manong nemi nanalpakan tis nakulap ni ti pingping ko. Ha? Tinungpanak, nakasano nga sa katungpaan kat kasla ka na tigre nga dumarop? Rick, nukas tagad saan akong ngayeten? Gaboy ti dedi nga napasamak manong nemi. Inrubat ko di kiti arawatan mi nga gina. Naira na idi nga awan ni mama manong nemi da adan itandaran na nga party. Nasaan nang intugot ti anak ko. Isagsagana ko di kiti arawatan mi. Mami, apay? Where are you going? Anak, nagtalaw tan dito eh. Ha? Ano nagtalaw? Pumanaw tan dito eh. Dinangnak ng ti dadim. Tinungpanak. Dinakon kayat ni dadim. Napumanaw tan, di awan dadi kon. Awan pa yun ti grandma. Nagtalaw tan anak ko. Karka ibagak pa kini grandma no, sumurot akang ka. Anak, ipatpatik ka. Siyak ti inam. Rumbeng nga siyak ti surutan. Napatpatik ka din ni grandma, ngunit siyak. Siya na, si kamit latat ti at-at-ang alam ko Nagsagana ka karon. Ngim, saan ka din agpakada ta ni papa, ni daddy? Saanin? Naglipas ta. Tanog pakada na kini daddy. Igawid na ka. Siyak lang ti pumano, kahit mo nga ron awang ka. Mati kahit ko nga taklat taking kamami, kapatalap ka. Manong nemi, nakalibas kami, nga agina. Kani di makadanon kami dito balay. Kalpasan nga, rakop da kinarga, ni Dodong, damamakin ni Papa. Nagsaludsod ng kanya. Apay nganda kayo? Papa, saan ka din maragsakan doon ta kami? Saan ka ibagayong ipashare ko? Ti anak ko. Itatanda kami, kasla diyo kayat. Di kayat ko sawan no apay nga adda di kiti arwatin niyo. Makikabalay kayo dito eh? Abi diyo ka di kayat, Papa? Doa, kada kiti kakabsat mo, ada asawa ng adad nga balay. Medyo na ilat, di ba? Pa, adamat kwarto ka dati Saan mo nga kwarto? Adan sa bali nga ko opar. Kaya ito nga sawan, awanin ni pasit ko, hindi na ito nga balay. Kaya nakadakdakal di balay, ito nakakamangam. Umay ka makikabalay dito sa anak mo. Kaya naman kita kasinsin na umanuwak-wak gobing dito sa palamay na yun, anak mo. Papa, kaya yung sawan saan kapasang bayan ka nakyo. Apay gamin nga da kayo. Kaya adarwatan nyo. Nagtalaw ka? Gaputa sana kung nga makaanos, Papa. Sana kung nga makaanos. Nabanugan ti puso. Nabanog din ti manunod ko. Sana ko na kaya't ni Rick. Gaputa doon sa baling patpatig na. Kaya dito rin nakpay na tinumpa. Dahil ito ti ko nakking kaidi. Saan kan tumat kami nga dimngag kada kami kini mamang mo. Hanyar ko nami kang kaidi. Agbasa ka ori sekretarial lain. Tain doon adan trabaho. Kat mabanim mo ito nga ituloy ito nagbasam. Tapno makapagtrupos ka. Kanabintas to tibiyag mo ko na. Kamihan niya tinaramid mo. Nagpasikog ka loko. Naghabang ka di baknang. Ngayon niya panang trataradakan ka. Alila ka tulong. Kat saan ka matang nakaanos. Ha? Tandan sa bali nga babae di asawam. Kadya katugangam, kaskas nga din nakabigbigan, ang mga matno na di babae di asawam, ad nga kayat di katugangam. Mabali na kasta, Papa. Iso nga rin nga nagtalaw kami nga ginang. Tapno, sa dinungaron tinamnamayan yung isang bayak, nga anak yun, no saan nga na kayo.
Ang limawan ti pagdalakan niyo, Papa. No awanin ti pasit ko ito na ito nga balay. Ala, ikandak ko man ti makalawas lang ang sapul iti. Pagyanami, tadakwartam. Ano idulduling ko? Mano? Umanay siguro nga. Usaran mi, Papa. Sakmay nga, makastrek akong trabaho. Do sumrek ka ti trabaho, anya klase nga trabaho. Kat tinrador ko nga sekretarial, then sumrek ka sekretary. Kat sinot mga iwan ta anak mo ng pangkagtrabaho. Papa, hindi again dito eh. Again dito ay umaruwak-wak na kitubeng. Paano ibilang yung apo ko yun, Dodong? Kasi pa nang ibilang yung anak na kita kaabsat ko. Apay nga, naidumduma ka din, sabsamali ka dito anak ko. Manong Nemi, oray ni Mama. No kasanod pa nang tratar kanyak ni Papa. Kastamot ka ni Mama. Oray di kaabsat ko, Manong Nemi, kumuskusilap na. Nagbali na kababantot nga nagsubli ti sinong. Nangro na Manong Nemi. Jakmat nga rod na ala digdado mga ayam ti anak ko. Kat no makiayayam ka nagiri kasinsin na. Paritan na. Ito na kuhan. Agsangitan ti anak ko. Saktan na. Hey, apay Dodong. Dito kayo nagmamulod, Mami. Dinanog na iso na. Apay ka tanong kong kasinsin mo. Ay, sa mga bugkawan ta anak ko. Manang, dinanog ka no, ti anak ko, ti anak mo. Apay ka may adan to eh. Manang, anak ko matiso na. Miyembro ak mati pamilya. Apay ta kayo kat maawat na kayo, naging naganak ka niya, apay siya. Ada karot may tulong mo to eh. Ada kontribusyon mo eh. Paritan niya man nakasapulong, si Kangay. No arig na makipangpangan, kailangan ginagat, alis to. Aba mga panaw, kat makipangpangan, kailangan ginagat. Manong Nemi, nagpagpakasya ka ni Mama. Ma? Abay. Rugyak ti mo pa nagsapul, ti pagkasiraan mi. Kanirapin ko matin, sumapul ti patrabaho. Pagkikit-kita yo, please, ti anak ko. Ti apo ko yo kanya. Agad pakikit-kita ka. Ang emno na alot ko, teg. Makaraman. Di mamamet. Napintas mat parang tartaryo ka na do mga apo ko yo ah. Saan nyo ko mangidumduman ni Dodong? Isong arti ko na, no saan lang nga na no ko, okay. Emno na alikodag sa madalapos na dito, makita na. Manong Nemi talag kulatan ka ni Mama. Kaya nagkarakararag kinapon Diyos nga saan ko mga maltratuan ti anak ko. Tinamnamay kiti Manong Nemi tawagan nak ni Rick. Uno saan ti katugangak. No sa dinutayan mi, apay ng talaw ko, ti anak ko, ti apo ko, ti katugangak. Yung awan tinauray ko Manong Nemi. When? Kinontak ko, ti gayem ko ni Feli, imbagak ti kasasaad ko. Oh, makita. Na ito ti kunak keng kaidi my friend. Un nga rod. Naman niya nga rod. Adadtan. Ano nga rod. Ti planom. Agkasara kami. Iti anak ko. Kumitak ti pagkasaraak. And then, trabaho. Tulungan anak mo ti trabaho. Sekretarial. Agbaling ka sekretary. At medyo pumaruma ka rod. Papinta sa matabagim. Hindi nga anak mo, nabaybay ang ngamin ng tabagim eh. Samot, aman. Naku mata nagtalin na tipintas kinlapsat mo. Balin siguro saan na ka insukat, pinasukotan ti asawa mo. Iman niya nga ron. Ada iso na ti opisina. Ada ka ti unang ti balay. Katulong. Tagtagibi. Siyempre, di ko masapol di asawa magat. Gapota, isot manager agad. Siyempre, class. Nagbabawi kita. Nagbabawi ka ng naladawan ti amin. Sampay nga naladaw ti amin. Kaya umay nakasukunin ti asawa, pasublihan na ka, agsubli ka sa anin. Yung hata, sa mo ka di nga ilaban ti kalintagan, being legal nga asawa ni Rick.
At labang ko kita umpay kwartak. Sa bagay. Tawarin no, pumasadig at abogado. Pakalam ti pag-abogado. Kanawarin no, at pag-abogado. At atiwam nga ta, nga rod ni Rick. Nga baknang. Teko nakon, Vilma, nagbidot ka. Iti lalaki nga inayat mo. Kaya nagbidot ka, tinasapa nga nagparagpasikog mo. Kita anak. Ang ganun, nakapaggraduara. Nagpinas trabaho. Kastamat ng ti asawa. Duwan ti anak mi. Adan bukod mi nga balay. Umapapalakin ka, friend. Mas asyanak matkin ka. Tulungan na ka ron. Sige. Kontak di kayem ko. Barbaring no, may isarek na ka. Ngimulita ka, agpapintas ka. Di may isa ka sekretarya akit napintas. With pleasing personality ako nada. Sige. Umuna pa lang ang sapulak ti kaserak. Bayam, tagkarobat Ada bakante nga balay. Peso? Uwan. Gayam ka. Abi ka din nga tulungan. Nangruna ka talaga kasapulam di tulong. Manong nemi baglakid din taadakas kin ni Feli. Gayam ko. Basit nga balay nga bakante manong nemi nga talo nga balay iti balay the Feli manong nemi. Di Feli mismo tinakasarita manong nemi ti mga bambantay di data nga balay. Di Nana Merced. Di Nana Merced manong nemi nga da anak na nga mga opisina. Idirogyan min manong nemi. Iti agrubuhan iti anak ko. Papanan yun? Nagsubli kayon? Iti yan ti katugangam? Ti asawam? Papa, nakakita ako ti kasarak. Kabailam nga ta? Abi kasla ka lang nakarit ha? Di kayo maawatan, Papa. Saan ganing ibagayo? Nga awan pasit ko iti dito nga balay. Langro na kat. At dati anak ko nalikotin. Nga dala-madalapos na basit. Ong tanyo. Nga no jak makit-kita baka saksaktan nyo. Apit mo yun saan nga gipulpulong ni Dodo. Kalpasan na kasla. Kahit taksaban lang igawid. Saan da kang igawid? Ngayon sa lansod ko, kabailam nga ta. Saan na kami nga may bayan na po Diyos, Papa? Amo ko ba't kat? Kaya di nagkamali ako kat saan ko natong paltibilin nyo. Kasi saan naktamatan nga bilang anak. Nang na, edi pumaison nga nagkamali at edi umayak tumipon ka na kayo kakanduak ti anak ko. Kasalanan saan naktamatan na bigbigan. Nadula aming nga style mo. Alay, rupot yung nga naruwatan nyo. Tapumano kayo nito eh. Manong lemi no apek hindi akastoy. Nasisino ko man ni Rumbeng nga mga asi ka na kami. Naginaganak kan kakapsat ko. Isuda man tanadakas lang. Mangirumen kanya. Kada kami. Nasasala ka mamani manong lemi. Siya nga nagbaling nga nagsanggasat nga nagkiasawa. Siya kumat apupuenda nga kasyan. Nga ililili. Tulungan. Ngayon sa amin. Ada dapat nga dagal na. Hindi pumanaw kami nga gina manong nemi. Anak, nagpakadakan ka na lolo kinilolam. Sandak man nga kay kayat, mami. Bagbagada. O ready kitikasin ko. Maglagi din ta pumanaw tayo dito, mami. Nagawit tan sa dibalay. Tiyan ni daddy. Sana tanakayat ni daddy. Kinikaran, ma'am. Tapay. No kumakayat na tapay. Sinukon na takuman. May ilokmet ng gini daddy. May ilokmet din ka ni grandma. Mamanak, kamapang kanto ipasyar.
Umaykan, agar ora yung tilogan ta. Napintas ka na di balay tayo, napapananta, mami. Hanga napintas, at least adda. Awan ti mangungungat kang kasadyay, awan ti mangkabkabil kang kakasinsin mo. Kasi nung ti kaduak, no, mapangkag trabaho, na dandong trabaho. Pagsaritaan to nita, problema to nita. Siga galit, mapandan. Manong nemi karubami dana nana merced nga nangay aywan iti pagkasaraan mi. Kanidit adda kami dito'y abagsumat nga adda ti anak na manong nemi nga mga obisina. Hay, dagay ti pagbaga ni mama nga nangunguparang ka rin bakante. Wen, dududwa kayo? Dududwa kami. Bilma tinagan mo? Sumati anak ko ni Dodong. Say hi to, anong nagan mo? Siya? Tony. Abe, kumusta kita asawa? Abe nga, kastoy. Naistorya akong kini mamang mo, siguro inyistorya na ka. O nga ron, naglokol nga lalaki. Nakapimpinas ka. Sa gwapo nito anak ko. Abe, ipalubos na lang nga. Pumano kayo, api nga di na kaigawin. Api nga di na kayo sukunan. Tony, doon naman na madlaw mo nga madi nga aramid ang tanak ko. Nung una ka talaga nga nalikotig. Paspasensyaan nyo lang ko man. Dadat may sagapunan no api nga. Saan nga kaya digiti kasinsin na ka da. Dalulukin lola na. Nasing pertak mo to, mami. Di namin tito. Panag ko nagkasurutan kami ti anak mo. Ha? Dodong? Kahit mo? Umay ka. Hindi balay. Ano ay ayam sa dyan nga napanawa na hindi niya kaanak ka nga nabit pa nga musay. Kadi? Daka-anak ka? Awanin. So nga duduwa ka mo kini mama. Diyan nga asawa. Baruwag pa eh. Girlfriend mo. Ada hindi nga mawang kami. Siguro ka talaga saan ka namin ka nagkarit tunggal may sa kana kami. Amay ka na itong, sa din na tito, Jibalay, let's go! Manong nemi nakaragraksak ti anak ko. Sila pagpapausan na manong nemi ni Tony ang kas daddy na. Yung okay mat manong nemi. Nasiyat launay ko na. Ta nakatumpong kami, idikas ka na na Merced kay ni Tony. Idurog yakon manong nemi iti mga opisina. Why? Babayan ti Pool, laing ni Feli, nga nang isarek kanyak manong nemi. Sana nga nakapagkid-kid pa numampay. Awang pit experience ko. Imbatik kinina na Merced. Ti anak ko manong nemi. Nana, pakian-ano si di anak ko. Kakat sa lakit nga naglikotag. Dahil ang artist sa oda mamalo ko ano kasta nga. Ibatik isuna. Bagbaga akpat. Wala. Ako matubra. Bahamta no, masaban tong kagawin ni Tony. Sudan to ti agay ayam. Agkadwa. Agkatunusan na. Nakaragraksak dagat no. Sudan ti agkadwa. Manong nemi damok ti sumrek. Wen, ti pa naka-clerk to pisita manong nemi iso ti gayem ni Feli nga nagbalimmat ti ng gayem ko. Vilma, when, Mrs. Ma'am, saan nga ma'am, awag mo kanya. Gayem ko ni Feli. No gayem mo ni Feli, gayem ka maten. Agayem ta. Yeah? Lidya ko naman lang ganyan. Katabsan tamit eh. Instrakan ka.
sekretarya na ka ni boss. Okay? Ibagag kang kanigit rumbeng aramidem. Ibagag kang kanigit mo gustuhan na. Ibagag kang kanigit sa mga aramidem tapos nikas na kita saan ka nga makaorit ungit kang kuwana. Awang ka di ba ni boss? Awang pa eh. Madamdama, sumrekton. Basta dumingig ka kanya ka. Tapos nikas na kita among aramidem. Sige. Ibaga mga ron, instrakan na. Tapos saan ka. Kan alis to ako makasurusuro. Manong nemi. Pwede adan sumrek. Isudetan ni boss. Good morning, sir. Good morning. Kaslawan takita na, manong nemi. Sumrek, pwede pa naka-opisina na. Manong nemi. Indrakap na, awan ilukat na, indrakap tiri daw. Wala. Tumanong kan kang kuwana. Iya maum tibagim. Apay nga awan nagpahot ng sekretaryana. Sarod-sudong ito kang kuwana. Nagwapo. Nagwapo ni boss. Awan asawa na. Siyempre. I am separated. Separated. Kaslarig na kang ka. Naman pa yung illegal nga kasuratan nga nagsinakay kanilakay mo. Alan kan. Maamong tibagim kay kuwana. Agkapagabahak manong nemi, nga malangarot ka sa pulak ti trabaho, tap nagbiyak kami nga agina. Gabutan din akambata pulusang amo talyawan ni Rick, kan kakayit ko pa nga talaga nasaan na kam nga bibiyangan. Tinagtog ko tiri daw manong nemi. Yes, come in. Inlokat ko. Kinitanak. Good morning, sir. You're my new secretary? Yes, sir. Vilma tinagan ko. So ano di matabang basbasaik? Application letter mo. Ken, inaprobaran na kaadagos. Ni Lloyda. Ni Lydia ko na yun. Ni Lydia ko na ko. Naipatak pa yung tinagan na dyan. Okay. You want coffee? Yes. Sige, tapalan ng kape. Manong nemi, insuro nak eh. Insuro nak ni Lydia, siyat ka po nga Moktar Ramindek. Noon yung klase ti templa, ti kape nga kayat ni boss. Sir, your coffee? Good. Nagtugaw ka? Nagtugawak mat manong nemi. Ada ka din idiktaryo nga isurat ko, nga Ramindek, sir? Bye. Kahit ka lang ang mamamulalain. Siyempre, being my secretary, nasabol nga agam mamutang na yung bag. Siyak. Awan ti bibiyang, dikit anak ko kanyak, daamin ng pamilyada. Ti asawak, nagsina kami. Separated. Saan ko nga patpateg? Dinakmutin ni patpateg. Awan ti bibiyang na kanyak, awan matin bibiyang ko kenkwana. Katsika. Sir, damok nagtrabaho. Dapay nabayagan ko nga naggraduar ti sekretarial. Nasapa ka nag-asawa. Oh, married ka? Saan ko ka din nabasa? Oo nga pala, no? Nagligasyon mo, you're married. Adana kong ti anak. Lalaki. So na lang ta, naikamang nga, hindi saan nga nang bigbig kanyak, nga naikamang kanakwada. Inaliladak, ti asawak, hindi nakapagturpusan kanisong pangmanmanage ti negosyo da. Hindi nakmatan kayat, da siyempre, ada siguro nasarakan na kasabali. Imprang ka ti katugang ka dinakayat ka manugang. Siguro, ti kayat na itan kada jay agda mga babae ti asawa. Iyapin nga sa mong idarobida? Awan laban ko, sir. Sabi nga, awan laban mo kasi katilikal, kaasawa na. Okay. Kasi takit arig na separated ka maten. Agpadpada ta.
Awang ka titirandam nga mangalat ka sukat na? No. Awan sir. Unfair. At nakarbay nga mga agragsak. Nangaraw na kasapulam ti tulong ti may isang lalaki. Sir, awang ka ti sa baling bilin nyo kanyak? Awan, okay. Awagan ka tulay no kasapulang ka manin. Ano, umakan samat na naturupak. Samat sir, guwapo kayo matkat. Really? Ni sir. Iba ka karot mo sa angang peso. Okay. Tawagan ka tulay nga na masaplo ko rin ka. Kaya kahit kung hindi nagmemesa. Tapos sir, rumwar ka. Ay, ewan sir. Manong nemi no sumangpeta kung dito'y balay adan ni Tony kat kastoon ni tanagsag na nga ayam kini Dodong. Dodong! Ay, adan ni Mamim! Mami! Kumusta sa work mo? Okay man anak. Kat kumusta ka nagmalmalem? Ni Tito Tony, nakasaysayatso na o rin ni Lola Merced. Maglagid nita, dito iti imayanta niya, Mami. Awan ti mga apa kanyang ditoy. Awan ti mangungungit kanyang ditoy. Very good no kasta. Awan mangungungit kang kagabot saan kang loko. Sa anak ba't nga naloko? Tony, thank you ha. Yes. No problem. Sige, sumaritan dito balay. Tan. Nag-thank you ka ganit tito. Thank you tito. Sige. Basta dalagundaway ko. Agkadwada. Siya ti mga ayawan kan mga ayam ken ka. Pang kami marong nemi tinalyaw ko ni Tony at siya tikit kitahin na. Kinintayan na tiloko. May sapi na ito kunak matinakam ko. Taorin ni boss. Sa balit kahit nasawan na gini pagbaga na kanya. Ay, buhay ako nada. Kasano ko mga ron? Si asawa ak. Lumakirelasyon ako sa bali. Siyempre, basol kiniapod Diyos. Basol itilintag ti tao. Ngam kong na ni boss manong naming unfair. Kanyak, kada kami kunan. Apay nga da karbengan, di kita na duma, nga gragsak, awang ka rin ni karbengan mi kano. Kumusta nga tamad kan ti asawak? Ganti babae na. Duan nga bulan, manong naming nga dakam dito yung gaskasera, iso pa lang mat panakalagip na kiti agina. Tatibay sa nga Sabado, manong nami, at dakam nga dawa iti anak ko, iti unek, ti balay, iti adag tugtog. Nagigtutak manong nami. Ti katugangat. Mama? Jesus, simperkwansa. Kasto nga balay, ti nang inaedam, ti apokok. Yan yung arti mabalin, Mama. Saan na kami matakay kayat? Alaim mi ni Dodong. Rick, umay ka nito. Imo-nood-odi lang manong name yung simrek ni Rick. Asa doon tayo ang tapokok. Dodong, nga doon ni Grandma. Doon ito sangpat ko nga ayam mo kinaruwatan niyo. Kas taon ay manong name itataray ni Dodong nga nangarakop itilunan na. Nga nangala nga nangawat dagit yung sangpit ti bakit manong name. Nga taon itiragsak na. Insublat na inarakop manong name ang kinarga ni Rick ti anak niya. Kumusta ka dito anak? Okay ak dito. Daddy, okay ak. Okay kami. Okay kami kini. Adapin ni Tito Tony. Sino Tony ka magbaga ito yung anak mo? Karo ba? Kaayayam na no kano awan ti pisina ni Tony. Baro? Baro. Apay. Alaimi ni Dodong. Awan ti karbengan niyo. Siyak ti ina. Ay, iya. Vilma, saan mo na paraparigatin pa iti bagim? Naisa-isa at kasasaan ti apukok no adat lindak. Ado ti mga iwan kang kuana no awanak no siyak ti mga iwan. Kan maitad amin na kayat na. Agnaed ti napintas nga balay,
Ngam tikas to nga rin na klase nga balay. Mama, sandak kumanuuni nga ranggasan. Awal lang aro din ti asawak. Sayo pala alang ti anak ko. Noulpit kami't launay. Sabi kami nga nagtalaw ka. Sa anak ko nga makaanos. Damagan niyo't anak yun. Din ako ni patpatin. Ha! Katabot ka po tarumbing nga. Saan nga rumbing ay mga ipatig tikasken ka. Gabot adan. Sa balik nga babae nga rumbing is nagbalik nga manugang ko. Saan nyo man na kinadwa isuna? Baan ditugot minto maminsan tap nga makita mo kasunod langana. Lapin pindas nga amang imitis ka. Ta isot rumbing ang babagay ni Rek imitis ka. Wen. Ibagayo ti kahit yung ibaga. Ano mo takmet ka? Nanumuak laing. Rigis aklang numayarig ka na kayo. Gamsantak ka di madlaunay ang ilupik-lupik. Saan yung alain ti anak ko pang-asi? Dodong, kahit mo ka dito sumurot ka na kwada. Tsak kahit sumurot, mami no saan ka kakadwa. Makita yung met, kandangig yung met. Mama, Rick. Okay. Alain mo palang arod na, yung kami paspasyar, yung kami shopping. Sa amin tumili sublikan ka. I'm sorry, Mama. Tsak mamati ka na kayo. Sabi ko, masag ka mamati kayo, Mama. Isublimin tumat lang. Yung kami lang paspasyar. Nabayagan nga saan nga nagpaspasyar. Dito na Ramisona, Kadagitin Mall, ngay paspasyar ni Mama. Kahit mo ka dito sumurot, anak. Isubli dakto laki di ha, Mama. Mami. Kasano na saan ta kang isubli? Di, agliba saktap no, makaawid akken ka. Ana? Palubusan? Okay, Mama. Rick. Ipabulot ko tanak ko. Yung pangasyo, isubli yun tumatlaing. Pangasyo. Uy, isubli yun tumatlaing. Umay ka na, anak. Aan yung pagrubwatanin? Pagsukatan? Alam siya kang nagsukatan. Ha? Oretam, ikatangan na kanto ka na kiti ado na pipintas nga arwatan kan kiti ay ayam mo. Imbaglagin din manong nemi tin subli damat lang. Masansan idin manong nemi ngumay daal alaen ti anak ko. When? Iso ang italak ko madlatay da, to may damat isubli. Aging ka manong nemi sa balimatman ti bagbaga ni boss. A lunch date? A dinner date? Sir, nakababain. Ano ko man nakababain? I'm your boss. No, ada pa panak,itugot ka. Dapat lang, sekretarya ka. Ano mapantaglan? Sabi ka anda ko mantagas na. Ito ang dinner. Sige, boss. Okay, rumbeng lang. Tadi ka, opisina, balay, opisina. Nag-relax ka mata. Ag-enjoy ka. Tayo na ako nadakarbeng ang mga gragsak. Adakarbeng ang tagagragsak. O separated tangang padpada. Manong na mayroong ganak matang ngaragregaluan ti boss ko. Alalo ko yun na matantirik na manong na I love you, Vilma. Boss, sir, nakapimpita sinagang ko. Sardo ko na. Saan ko maawat na kita? Oo man ti okasyon. Amok noan niya ti panggap mo. Alalo ko yung tiriknak. So agpagpakasyak kang ka. Babayak lang. Palubusan tariknam. At akarbenan ta agragsak ko nakmanin. Sanggan to nga baybayan. Tapay, mangnamnama ka kanipay lang iti asawam. Kasmat kanya. Sana ko namang namnama pa. Sublihan kami ti asawang. Tadamadan ka dandan na sa bali. Katsi ka. At nakadandan na di asawang sa bali. Korang nan sa laingan nga iyawid na di. Kabit na di balay di. Nadapay ka din sa jay. Tisot kayat
ti katuganga. Oo, may lagayam. Come on. I'm sorry, sir. Nasa ito pang ikatan nyo kanyak. Awatek. Ngem, Jack maawat ti bagbagayo. Gabot basol kini Apo Diyos. Napya ko mamet, no? Dito Pilipinas, aprobaran ti divorce, gamamet. So, naging gana nga dasawak. Narigata ka magkirelasyon sa bali nga lalaki. Gapot patpatig mo ba lang tasawam? Saan kun nga patpatig? Kat nagsublikan ka, jakon kayat nga awaten. Kanyak mamating ang sublikan niyak. Boss, sir, mabalin ka di? Rabiin? Okay. Tulong ka nga rin di balay, di kaseryo. Manong nemi na rabianak, namnamaiklatan nga awan, ti anak ko ti balay mi, at da itayan datuni. Ngayon ti Jack ni namnama manong nemi, at dagahim ni Tony ti ruwar, iti sango ti balay da. Kat nakita na nga nang itulnog kanyak. Namayat pa ti pakaway-kaway ko, akong kunak ti panagpakadak. Pilma? Ay, Tony, sino na dyan itulog ka? Ito yung boss ko. Diba? Sekretarya na ka? Uwin. Nagkapo nyo. Napag kami nag-dinner. Tikas nga oras. At tapos sa bali na panan nyo. Tony, no, anyaman ti dati panunot mo. Saan nga po nulita. Ano kami ti among nga dati panunot ko. Nag-hotel kami, kasta? Separated dyan sa dyan boss mo, di ba? Nagpatpada kayo. Ape nga mo. Naibagam sa amin sang kanyak. Tony, mabaling ka din nga alay ko dyan ako. Sige, sumrek ka di balay mo. Ti danon ko. Matmaturog eh. Alangan mo't ka rin bagkataklatan. Sige, idanon mo itong araw din. Thank you. Indanon na nga pa'y sumanong namin sa rek na mismo iti kwarto sa naimpaida. Thank you, Tony. Filma. Tony. Ada ka dirantam nga mangalat ka sukat ta asawam? Abi nga sinutsun mo ti kasta. Pakawarin ako pakamasulak. Nagbaling kayo nga napatig kanyak. Nagina. Tony? Di mo ka di madlaw? Amam ka din yung magbaga ni Dodong. No mga alaka ka no, iti kasukat ni daddy na, siya kano ti kayat na. Awan tirantak nga mga ala, iti kasukat ti asawak. Orin na sa baling asawa na. Tony, agpadpada kayo ti magbagay ti boss ko. Kahit mo sawan, agan-aram ba't kayong ka ti boss mo? Nagpititas ti offer na. Nakanado di kita nangingi na alahas ng regalo na kanya kaya saan ko inawan. Takapay, saan mo kayat iso na? Siyak na kayat mo. Tuwan ni mga baling ka di. Nasapa unay, ti puso ka nagayat. Kat nasapa mat nga nasugatan. Numabaling ka, tiyakot kayat. Doon napatag kami kang kahangag, dakam nga gina. Tumulong ka lahing, ngamsang ka mga mangriribok. Saan mo kumariribok ang tipusok? Mabaling ka dito, Tony? Okay. Tulungan kayo. Gabuti patpatag kayo nga gina. Manong nemi numanan na lukuyan nagtibos ko. Kunakmat kang kuha na nga oray no pakaikatak.
Dapat yung gundami anong name ngay file ko to resignation ko. Apay ang resign ka. Sir, jakon kaya teraramin yung kanyak. At ka di man di nga arami dagkan ka. Di ba nangal-alo ko yung matiriknak. Diyak ka di mat ko na ka, sir. Nga mabayak. Diyak kaya't nga di, maminsan, may sangal daw kat matinagan tiriknak. Diyak kaya't agbasol. Diyak kaya't may timbangit impyerno. Jesus. Ano nga impyerno yung magpagkam? Numaramin di kita dumapit sa mo nga maramin. Unfair. Rumbang dapat nagragsak. Saan nga siya karon, sir? Maala ka sa bali. So, ang-resign ako. Ay, sige. Ang resign. Saan ka pilitin sa mo kaya? Basta ang kag-resign. Narikatak mga sapol sa bali at sekretarya. No babae, nagadudita. No pagparausan, nadudita. Isumot ko na kata kayo, sir. Aping kami napilitan na. Ala, saan ka napilitan, bay? Manong nemi kastamet ka ni Tony. Formaling nga talaga yung daton na't panagayat na kanya. Aping nga siyak. Mga opisina ka, guwapo ka. Aping nga siyak. Gabot na si katipat-pateng ko. I'm sorry, Tony. Ipat-pating mo pa lang asawam? Saanin? O rin na panggap natin mang pasublikan ka. Narikatin. Kadyak yan ka pasublikan na. Manong nemi kasta nga ron tinapasamak. Nakiktuta kiti may sangal daw manong nemi at dakam nga gina. Idumteng ni Rick ngagmay maysa. Nabiglagi daro ko panak. Rick! I miss you, sweetheart. Iba't anak. Asawa ka. Asawa nak, gantikan kayat. O rin ibagak nga pasublin kayo? Nga gina? Diya kung kahit nagsublikan ka. Sino pagpapanakil mo? Tibos mo? Ano na dyan nga, Tony? Rick, anya tarandam. Awan gamin ka ni Lily. Sino nga Lily? Tinangaso ka takil ka. Tinsangbat ko sa Jabalay. Nga kayat ni Mama. Nga mawad kami. Diakon maanusan ti style na. Di magala ka man sa balin. Kahit kayo nga pasublin lagi na. I'm sorry, Rick. At napalang karbeng nga kabot asawa ka. Mabaling ka nga bilitan na bagkatin nga iyawid Jabalay. Huri bagkatin na nga iyawid. Pumanawag tumet laing. Look. Di ka din ikanit sa bali agundaway. Ano agundaway ti magbagan? Ingka namin hindi nga siyak lain ta ipatpatig mo, di ba? Naawan ti relasyon nyo ti mus mo. Awan ti relasyon nyo kinito ni. Di siyak palang ti patpatig mo. Tano saan kumasak? No dinak ko man ipatpatig. Siyempre, imposible nga ka nasulinsog kinibus mo. Imposible nga saan ka masulinsog kinito ni. Saan nga po? Nagkamali ka, panangipapan mo. Tiga po na noapin nga saan ka makirelasyon iti sa bali, saan nga po, tayo patpating ka pa'y langim ka po taamok nga basol. Basol iti Diyos. Ti kamin kalabindot ko noapay nga nakiasawa ken ka. Yan tangin nag-anak aklo kuman na malasag, yan tangin nagbalinak mat nga single parent. No happy gamin nga nakasar. Nga dahil nga kasar, saan nga mawaswas? Nga nila ang patay, di mabaling mamagsina. Nagsubliak to man yung tapno alukuyin kayo. Alike tanak ko nga saan kong subsublit at sumurot ka. Padasang maraminan. Sa anak to nga sumurot ka na kayo. Ore awan tanak mo, nanda kanya. Amo ka sa pulan nakto tanak ko. Amo ngay papilit nanto agsubli sumura kanyak. Kahit mga rod nga aglibas, no sa mong isubli, kahit adadaga sa mapasamak kang kuhana, saan kanto nga ta? Saan nakanto nga ta si Diren ti konsensyam? Vilma, agsubli at tumanin.
Nagsubli-subli ang paiso manong name ni Rick. Kanatabi kong daway manong name nga may isang babae ti Maya mismo dito kasera. Sino masaplo mo? Si ka ni Vilma? Why? Si ka ti. Subli-sublian ni Rick. Nga pasublian di biyag na? Sino ka? Siya ni Lily. Tipod nung ayayatin ni Rick. Taan niya tirandam nito eh. Kahit kung parparang tarupam. Tapno awanin ti pagmamauyon pa ni Rick nga pasublian na ka. Kinuna naman ang name kat darupan na ko nga pungutin. Ninoko ka dakat itiruturyok ko na. Saan ang pinaabak man ang name. Just in lugas-sugas ko nga pinungot-pungot nga dumodong. Hey, soyo! Idarum ka tikas itong ginaramid mo. Diag din narum ta. Natrespasin ka. Klaseng nga babae. Tingnan mangaramid ka nga tikas to'y. Natangsid ka. Di mo amot pagluglugaram. Susiguro tayo hanggang pangayatan king ka ni Rick. Gabot tikas to'y klas na ugalim. Kinunakmat manong name. Hindi pa nagsubli-sublimat manong name ni Rick. At dabi kong daway manong name nga nakainom nga umay. Nga kuyod-kuyodin nak manong name nga ilugan iti kotse. Manong name di kasi diyang naramid ni Rick. Anak ko, nag-ibat anak Rick. Diyak kaya ti man lumugan iti kotse. Nakalugan iti anak ta. So alumugan ka man tayo na may ka. Manong name nakibiyang ni Tony. Pare, di mo pilitin. Oy, biyang mo to ya. Ag-asawa kami, asawa. Uri asawam. Basol mo na ta. Kaputa sa mga mabaling nga pilitan uri asawam. Nagdinanog manong name nakitidwa. Wahit manong name nagkikisak ni sarding na nagdinanog. Aging gadamat lang ka Roma may manong name nga nanganawa ng tenggal katakuan. Pumanaw kan Rick. Kat saan ka doon nagsubsubli. Ibatim ten ako. Pumanaw ka. Saan ka nga kaya? Manong name si Marno, tiin na ni Rick ti may nagpakpakasi. Iha, noan niya man di nagbasolan may nga agi na, pamakpakawan ng lakuman. Mama, amoy yung matlatag pakawan. O nagpampamarang kay laheng. Tapno laheng mapasublidak. Tapno laheng mapasubliyot apo ko yo. Gabutan mo, nga oray no, alain nyo ti apo ko yo. Kat saan yung isublikan niya. Sigurado nga na kayo ng paturugan, no di isublikan niya. So nga sumurot ha, kat tila nga apo ko yung bigbigan nyo, kat siya, pagbalinak man nakatulong. Saan mama? Kabay lamin tagbihag nga gina-oray awan kayo. Kabaylak ng kantinaran niya kamasagbayan ti anak ko, ore no sisak laing nga inanan. Ore no aramidan nyo. Sanda kami mapasubli pa eh. Wanang sika talaga ti patpatek ti anak ko. Bagbaga na. Ato dito naging babae kang patpatek kang kuha ng sanda kaya. Napadasan natin. Nakikamala na minsan. Namindua, namitlo. Ganito makasahawak nga ron ti sa bali manin. Sakto manin ti masaktan. Oran araramidan nyo, mama. Oran mapantay ti korte para ti anak ko. Ubing pa ti anak ko. Siyak pa lang ti pagyanan na. Kaya oran noong isuntun ti desisyon. Di na kayat makidan na ka na kayo. Kayat nak nga amang. Lamintan lupay manong name nagsubli ni Rick ngam kaskas di nasan na kanalukoy. Naminadubat manin manong naming impalagip ni Tony kaniyak. Karbay nga matagragsak. Kasapulan ni Dudong tipud nung ama. Sana nga kahit pa ni Dudong
tipod no nga mana. Siyak ti kayat na. Ori sa lunsudong ng kwan. Tony, I'm sorry. Masaludsod kuman kang ka. Ipatpatig mo ka di palang tasawam sa anin. Dano ipatpatig ko kuma, nagsubliak ko man. Sino ipatpatig mo ni boss mo? Never. Katsyak. Di na ka di masursurong ipatig. Tony, nakasaysayaat ka. Sikat kaya ti anak ko. Ang ulitek basol ti amin. Tiyak kaya tagbasol. So I'm sorry. Manong Nemi, bimtak ti damag. Nga babae, kirida, pinatay na, ti kabit na. Nilili Manong Nemi. Bimtak ti damag nga pinatay na ni Rick. Gustasan ko hindi apat yan, Manong Nemi. Aglulukan ti Rick na ang kapsutak. Maglagin din tadag, nera na adak dito balay. Garigatak tinapan na nangalat ti Danom, Manong Nemi kiti minuma. Gusto ka dito ka nagrabe ti amin. Awanan ti ama ti anak ko. Awanan ti lalaki nga tinaminsan kat inayat ko. Ngayon karik ini nga din tupulos ag maumaw ti panagayat ko. Yung sangko na itong paleta kakarik ta nagmaumawan ti ayat ko kinirik. Nga pumatlahing iti panangirumen kan panang sugat na ti pusok. Ag maumaw-gayam ti ayat no masugatan ti puso, Manong Nemi. Manong Nemi, hindi madamag mo tinito ni ti amin, imayadagos. Inarakop na ni Dudong. Dudong, Tito, awanin ni dading ko, natay ka nun. Awanin. Bilma na plano. At akar ba yung aming agina? Kamamamandamdan. Tibang kay tiyaman. Kuyukin kayo. Tony, kuyukin kayo. Kasapulam tikas kanya nga magtarabay kan ka. Kasapulan ni Dudong tikas kanya. Tapnal kas takit. At na mga iwan kan kwa na. Nagyamanak. Sige. Saga na kayo din. Tuwing maimansaya ka nito balay na. Suntun ti papantayo. Manong Nemi, idada kami nito'y hindi masadag kami nga gina, Manong Nemi, tilonghon, ti asawak, ti ama ti anak ko. Si Obaak, Manong Nemi, kinitutong ti mandag. Rick, daman na kita nagkurkurangan ka, nagpasulakin ka. Pakawalan na. At noon niya man tinagbasulam kanya. Hindi palaing nga si papakawanakan ka. Hindi kita na anak ko, Manong Nemi, numampay awan ti mangig ko nga saninglot. Wala sa ibag na ngam agar arubos di kitiluwan. Halin ni dati manak. Natayin. Kit no may tapon saan tantong na makita. Ladawan ng tulangin, di ba kakit kita ang takin ko alam. Sinublat, ti katugangak, Manong Nemi, ti anak ko. Umay ka na, Bok. Grandma. Apok, kawanin ni Daddy. Mama, kasta lang tibiyak. Agtalinad kay kumaritoy. Aging ka ama itamon kan makabulan ton ti anak ko. Mabaling ka di Vilma. Awan ti pagdanangan niyo, Ma. Nisot kid daw yo. Agbakasyon na kaya napahon. Kahit ko lahing nga magsamat,
tila dingit ko ti pupusayin ti asawa. Kasta nga ron tinapasamak manon nemi. Nagtalinaid kam nito'y kreditat dan makabulan. Imay na kami sinukon ni Tony. Iha. Saan ka di nga mabalin kag talinaid kay dito'y? Mama, I'm sorry. Amok nga ore kayat yo against digit anak yo. Handa nga against ka puta. Legal ka na nga asawa. Tinatayin nga ako. Sorry, Mama. Ang na makapampanunod kam to nga gina. Mabaling ang subdi kam to. Saan kami nga may karito dito ng balay, Mama? Kasta't panagriknak. O rin ipakita yun di panagbalbari yo. Awan di magdanagan nyo, Mama. Nawaya kayo may suwarong karkin ni Dodong. Sige. Dapag ribig ang tiapukok. Naserbi ko man iti kwarta. Saan nga para kay Kuana? Kada kayo kuma. Mama, nga nyaman ti, naimpapusuan nga may tulong nyo kada kami, tiapuko yo. Pakaragsakan mi. Imolitek. Diyak kayat. Tagtalin na dito nga balay. Tanarigat ko malipatan tinapalabas doon dak dito eh. Manong nemi idibalo ako adadamat tin nga lukoy naktibus ko. Ni Bosardo. Gapoy iti dahito manong nemi nagresign ak. Di na akong naigawin. Hindi pa nagresign ko manong nemi awanin ti obrak. Enjoyment manon nemi ni Tony ti panagayat na kanya. Tony, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Awanin ti asawang balo ka. Unang yung aumpet ti... Ay, Tony, no. Magkita ka na ginamatang. Ngay di saan mo nga patpatig ti asawang nagamamuta. Siya kung ti patpatig mo sang kani. Tony, happy ka siya. Gapota siya ka ti patpatig ko. Siya nga malo, nga dan ni Dodong. Ipatpatig ko ni Dodong, hindi pa ilang. Kaya't nakagbali na may kadwa nga mana. Kahit ko na kanya, asawain ka kanon, tapno adaading na. Iso nga, Tony, saan pa ilang ita? Uy, saan pa lang ita? Di kahit nasawin, Tony, nakasaysayat ka. Sino kumatisaan ka mainlam? Ken ka? E di ababa nga pandao manong nemi kalpasan tinasuro ko makatawan sipod na baloak. Da kamin tinagkalay sa panong nemi kani Tony. Nahamukla ko mag-ayam ni Tony. E di kataktak ko na ko itong palmiyan. Di iso ko mat inuray ko ini nga nagamam mo kami. Yung sanak ko mga nakadanon iti lugar na kan sanggam kumamat nga nagamam mo king Kuana. No sa anak kasya tinapasamak. Dagunadan manong nemi kanya-kanya iti na planeta agasat ken taray ti biyag ti tunggal maysa. Taray ti plano, wano plinano ti Diyos para kada tayo. Inagdama manong nemi, na ituloy kumadlaing iti panagbasak. When? Kadwa kami nga mga obisina kaniya Tony adamatan na maysa nga adi ni Dodong. Umay mat sumarsarong karat ti lula niya Dodong manong nemi. Conforme met itid na manon nemi. Kanada nakadeposito nga trust fund para kano iti panagbasa ng tuwinto na kuleyo. Yamanak met manon nemi at least hanggang to na pagbulayang pay. Iti pagadal ti anak ko. Ito na dan ti college. Nagsipot ta. Ada nakasaganang usarin na. Dahito iti pagkasalita ak manong nemi kadagyaman ak una iti anus mo nga nangurnos kan nangibasa kalpasan nga inak insend ken ka iti messenger mo ti detalyena. Sabi ko matadamat na ibatik nga adal liwliwak ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. Thank you kadagiti nag-comment. Nga ti comment yo ket siguro nice story, happy ending. Ket sabi ko damat na ibatik nga adal liwliwak ken pagsarmingan ti biag. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Vilma.